Action. Hi guys! Welcome sa aking vlog. Wow naman! Wow! Wow! So, this is my first vlog. Sama aking kasawa ko, kakagising na. May video tayo. So, magulo yung kwarto natin. Mamaya, alis kami. Ay, nakalimutan ko pati yung computer. So, tagal na siya na-stuck. Hindi ko na nagamit tong GoPro ko. Testing lang natin. Galing ha? So, tutur ko lang yung sa bahay ko. Oh, ayun sa taas ah. Ito yung kwarto ko. Roll sound! Sound production, take 2. Baby mo eh. Hello guys, welcome sa aking vlog. So this is Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. my first vlog. Parang kahapon pa yung vlog mo. And so naghahanda tayo para sa birthday ng aking anak. Makikita yung sa likod. Si Baba Mitch. Then ito yung birthday girl ko. Hi Mikaela! Morning, ano masasabi mo ngayon today? Bukas kaarawan mo na. Parang matagal na yan ah. Hindi pa, binyag pa lang. Ay, binyag pa lang pala. Birthday ng baby ko is September. September! July pala, July. Talagang may pagkatanga ito. July. Tumatalon na tayo dun sa mga ay mami niya, pero prepare sila kasi kakagising. No. Kain na. Oh. Dili. Bigay mo sa kanya. Ano ba ng vlog yan? Wala ka. Papa? Kinuha niya rabbit niya, favorite niya. Favorite mo na si hamster? Baby hamster? Oh? Hindi na daw. So guys, nakita niyo ito yung kwarto ko. Maliit lang oh. So, parang attic lang siya. Dito kami natutulog. Nagpe-prepare na yung dalawa para bumaba. So baba muna tayo. Ito yung daanan ko. So sakto na ako dyan. Oh, okay. So, yung pinaka-kwarto ko, sala. Yan, so magulo pa dito kasi ginagawa pa yung bahay. Yung TV, tapos yung gaming station ko. Yung mga PC parts nandun sa taas. O yan, no? Kita nyo ako. Pogi nito. Mami, isa tayo! Wait lang. Alam mo kayo, bibili mo lang. So ito yung labas ng kwarto. Dito. Guys, kasi ginagawa ko dito. So medyo maingay, si Papa eh. Ito yung likod ng kwarto, so dito pa siya. So hagawa lang. So magulo pa ito yung CR. So wala pa yung bowl. Wala pang tubig. Yan yung wiring, so hindi ko pa natatapos sa kanyang gumagawa na. Yan, nagulo pa, marami pang gamit dito yun. So ito, papuntang third floor yan. Yan yung likod ng bahay namin. Yan yung Nagyari Village. May kalabaw pa sa likod oh. So ito yung papasok sa likod. Third floor. Yan, so ayos. O yun yung hagdanan ng bahay namin. Bakit sa third floor. So terrace na pagdating yung wala pa yung market. Yan. Dito na masikip. Sakto na ako dito.
nyo guys, oh. Ito yung pinaka-terrace, third floor. Nakikita nyo yung bundok. Ito yung likod. May mga kabahayan, Nagyari Village. Ang bundok sa taas. Yan guys, so mainit dito kasi umaga. Wait a minute! Who are you? So ito yung ano, harap ng bahay namin. So bubong na makikita natin. Ayan. So tayo lang medyo may taas. Kasi may makita yun ng mga birds pa. So bilang lang. So itong ginawa ko, terrace lang. Ito mo lang ginawa ang buo. Okay, so bawal tayo. So nandito tayo. Okay naman. Ulit. Pasok ulit. Pull tayo kasi meron tayo nakuha ng itong bahay. Hindi mahal hindi rin mo. Mas kaya mo lugan man. Oh, prepare na yung ano. Kapatid ko si Bibi Baba. So ito yung trending ngayon, yung cactus dancing, no? So dito na ako nag-stay pag walang ginagawa. Naglalaro lang, may papalamig. So yan yung gaming PC natin. Give me a good old rub. Yeah, boy. Ow. Nagsabi mo ba? Mas kita dito, matulog talaga. Ano lipat yan pa? Ha? Ano lipat yan? Okay guys, ito yung bahay namin. So magulo pa, hindi pa natapos. May panggamit. Ano yung likod, oh? Dahil yung gamit, hindi pa natapos eh. Ayan. So gagawin pa yun sa Monday. Nagpipipil lang muna kami sa ano, birthday ni Mikaela para bukas. Binyag pala muna tapos. Tanga talaga. Tapos ito yung harap. Binyag muna tapos si Ed. Hello Ed. Wala ka si Ed. Ayan naman si Tom. Ito yung harap ng bahay ko. Ito yung mga tambak, mga panambak. Ito yung harap ng bahay. So nagpe-prepare kami bukas para sa binyag ng aking baby. Then Sunday birthday ulit. 3,000 years later.